Grabe naman lang yung inita. Kang inita jud. It's 100 degrees Celsius. Kainit. Murang masunog ang makaluto ng itlog yun. Adto meron sa kuan sa pick up. Adto mi sa pick up. Second, ko ano siya? Second hand store. Oh, second hand store na siya no nya. Siyempre second hand ang mabaligya dito mga brand new. Welcome. Pasok. So mo ni ilang kuan diri sa Iwatashi. Mo ni ilang second hand store, okay? So pareha sa uban hard up food. Mamawra siya yung nana. So mga bay, ito yung bag section nila dito, pambabae yung display dito. At kung may tiyaga ka talaga na magpili ng mga bag, makakapili ka talaga ng magandang quality. Kahit second hand siya pero yung quality napakaganda. At itong mga naka-display dito sa glass, ito yung limited stocks lang nila na mga bag, branded at napakaganda ng quality kaya dyan sini-secured nila at yung presyo affordable rin naman. Saan kaya yung maganda? Ito siguro. Mas bet ko yung Blue. Orange blue. mas bet ko yung No, okay, mas maganda yung orange. So yan po yung mga sapatos nila dito. Yan. Si kanan yan pero tibay pa. Ganda pa oh. Yan oh. Puma. 本日のご来店誠にありがとうございます。チケット番号2番でお待ちのお客様、お見通りが終了しましたので、買取カウンターまでお越しくださいませ。Isin lang. Buns. Ulit na. Ito din. Vans din oh. Oh, mura lang pero medyo ano na talaga siya, medyo luma na. Luma siya. Ito okay pa to, sinin. Buya ako, Vans. Okay pa eh. Ganda rin to. Sinigilin ko kaya to. 1,500. Wow, napakaganda ng Air Max. Lalo na itong silver oh. It's yung Yongsin. Sana Pasko na. Para mabigyan tayo ng bonus, makakabili tayo dito kahit isang isang pares, di ba? At meron din silang display na iba't ibang klase ng relo. At kung mahilig ka sa jewelry, meron din silang diamond necklace at iba pang uri ng jewelry. So meron mga sandals dito guys. Oh, pambabae, 900 yen lang. Oo. Mura na talaga to. Bili na kayo, bili. Bili na kayo guys. Okay. Yan 1 to 90. So dito makapili talaga kayo ng napakamura. Oh ito. Maraming sandals dito. Oh 1,000 yen din. Yan. Mura na talaga yan eh. Oh. Pag doon talaga tayo sa mall bibili. Ano yan? Mahal talaga yan eh. 4,000. Parang good as new pa rin yung looks 5,000. nila. Tingnan nyo. Oh ito. Oh, tingnan nyo ang bako. Oh ito. Oh good as new pa. Oh di ba? Oh, parang ano lang. Tingnan natin yung presyo niya. Okay. Oh di ba? 900 yen. RL na RL na polo shirt ng pambata. 800. 100 yen. Mura lang talaga. Oh, ang ganda oh. Oh ito oh. Oh. Yan. Ang ganda niyan. Pambata pa rin siya. Winter siya. Oh. 300 yen. 300 yen lang guys. Napakamura oh. Napakamura talaga niya. Yan oh. Meron din polo shirt. 100 yen. Wow, napakaganda ng pila nito. Oh. Ito pareho to sa binili ko sa anak ko. Masakto na niya din. Ganyan kalaki. Sinin lang oh. Ang ganda, napakaganda. Made in Bolivia. Oh. 990 lang siya. 1,400 in piso. Yung nabili niya, sa Gosen. original price, Gosen. Oh, 8,640. Hasen. Okay, 8,640 yun. Original price niya sa sa mall. Pero nung nandito na siya sa sa second hand store, magkano na lang?
1,490 na lang. Okay, so tingnan nyo kung gaano kalaki yung masisave nyo. Yan. Tapos, ipurma mo nga. Ipurma mo. Yung tela. Tingnan Nice. natin. Nice ang tela. Now, yan. Napakaganda ng tela niyan. Ang tela kasi. Okay. So, yung brand niya, Smooth. Suweer. Tim Sawyer. Yan. Yan. Maliit na ano ba? Ito yung paglagyan. 1.5. Lagyan ko ng ano. Pila? 1.5. Ayos. Nagugustuhan ko to. Bago pa talaga siya, oh. Oh. Yan, pag gusto nyo bibili, may tiyaga kayo maghanap ng mga mura. Maganda talaga dito sa ano, sa pick up. Okay? Pick up Iwata. Lalo na sa mga babae, mahilig talaga mag ukay-ukay, no? So kahit ilalaan nila yung buong oras nila, makapili lang ng maganda, no? So maganda talaga dito, napakaraming display, at may ano pa, may second floor pa. Ito nga pala yung second hand lang na bisikleta. Ito, merong ano to, karga ng bata. So pag may anak ka, pwede mong ilagay siya dito. Yan. Tapos meron ding ano, pambata maliit. Merong 6 na lapad. Yan, 6 na lapad yan, oh. Yun, pang triathlon ba? Oh. Ganda. Napakaganda. Tapos meron din sa taas. Napakaganda ng mga surplus na bisikleta dito, oh. Yan. Mura lang. Hindi naman mura, hindi naman talaga siya mura. Kasi may presyo pa rin. 4 na lapad. Anong, hindi pala, 4 na lapad lang, 4 na lapad. Yan. Yun, yung isa, 3 silapad. Yan, o. 3 silapad yung itim. Yung isa, 16 lapad. 16 lapad, mahal. Mahal siya. Tapos ito yung 6 na lapad. Yan. Ito yung mga ano nila. Ito yung mga second hand na bisikleta dito. Yan, napakaganda. Oh. Ito yung ano, ito yung Futso, ito yung normal na bisikleta namin. Ganito. Meron mga basket. Kasi syempre pag tawag dyan, pag may kaymuno ka, mag grocery ka, magagamit mo itong basket na to. So yan ang mga bintan ng bisikleta. Meron pang bata, pang triathlon, merong normal lang yung pwede pang grocery. Meron akong ipapakita sa inyo. Ito yung bisikleta na to, maganda, parang ano, para siyang motor, para siyang yung gulong niya mas malaki pa sa gulong ng motor. Yan. 3 silapad. 3 silapad ng bisikleta na to. Oh. Napakalaki ng gulong. Oh, tingnan mo. Napakalaki ng gulong talaga niya, mas malaki pa sa gulong ng motor. Oh. Oh, di ba? Napakalaki, guys. Yan. Oh. Tapos yung gear niya hanggang ilan? 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 hanggang siyam yung ano niya. Hanggang siyam yung ano niya, sprocket. Hanggang siyam yung gear. Grabe. Ayos. Ang laki, ah. Napakalaki talaga. Oh. Ang ganda pa ng kulay. Yan. Ayos. Ang ganda siguro ng bike na to. Oh. Napakaganda, guys, oh. Ang laki. Yung normal na bike, oh, tingnan mo. Liit. Diba? Liit, diba? Oh. Napakaliit, pero ito siya. Grabe, sobrang laki. Hindi ka ito mabigat pag magdadrive ka na. Ang laki talaga, eh. Kung gusto niyo rin ng support, meron din yan. Oh. Oh. Mura lang, oh. Isang lapad at tuksin. Mas maganda to. Ang safety to kasi hindi to tataob agad. Marami siya. Ayan. Para siyang ano talaga, para siyang bangka. So, 2 lapad lang. Maliit na bangka.
Pwede rin. Ayos oh. Okay, mas maganda to. May ano siya eh. May rubber din dito na dyan ka aapak. Pero parang na siya eh. Parang nasusunog siya eh. Or ganyan na ba talaga yung Parang nasusunog na talaga siya. Nasira. Parang nasira siya. Pero mahal pa rin siya. Itong lapad. Ito, buo pa to eh. Ito buo pa to. 3 lapad. Tapos meron siyang dito. Di ba? Ayos. Yan. Maganda yan ngayon, summer. So ito, it's isang lapad. Ba't kaya nasira din to? Ito, nasira din. Bakit kaya? Sa init. So meron din mga golf set dito. Ito. So yan, maraming golf set dito. Yan, pili lang kayo. Okay. So itong set na to, halos 2 lapad siya. Halos 9,000. Halos siya 9,000 pesos. Golf set na siya. Ito, wala pa, hindi pa nilagyan. So pili ka lang siguro kung ano yung lalagay mo dyan. Marami oh. Yan. Maraming golf set. Ito kaya, ito lang 2,500. ito lang, itong isa lang. To sinisit na nila para kung bibili ka, nagugustuhan mo, diretso na. Itong niya, bag niya 1,500. Laki ng teddy bear. Oink oink. Year of the rat. NANI?! Pula ng mata ng rat pula. Pero ito teddy bear laki ni. Di ka palit ni me? Okay? Dako kayo. Laki laki talaga niya. Napakalaki no? Grabe yung laki nun Tapos bunny. Grabe kami nag-okay 3 oras. Ngayon uuwi na kami kasi grabe, inaantok na talaga ako. So what's up mga bay? Good morning ulit. Ngayon ipapakita ko pala sa inyo yung nabili namin kahapon sa second hand store. Nakabili kami ng bag. Itong bag na to, Dunlop yung brand niya, maliit. Maliit siya. Nabili ko to ng 1,500 yen. Yung quality niya parang bago pa rin, At nakabili pa ako ng mga damit. Okay, so ito, isusuot ko to ngayon para makita natin yung eksaktong itsura. Nabili ko to, Guyaku yen. Okay, 500 yen. Kumbaga 230 pesos. Tapos ito, Tokyo Disney Resort yung niya dito. Tapos maganda pa rin siya. Okay. So ipipit natin ngayon. Ito, gustong gusto ko rin to. Okay, freak. So yan yung itsura niya. Guyaku yen din to. Ito 800 yen. So ito maganda din to, 500 yen pa rin. Ito yung niya, brand Velvet Glove. So yan, maganda din to. So isusuot natin lahat to para makita natin yung itsura. Pero itong meron ako napili, napili ko to kahapon. Hindi to sa second hand. Hindi to sa pick up. Nabili ko sa Apita, around 3,000 yen. Medyo mahal nga lang pero maganda siya kasi unique siya. Parang wala akong ibang makita doon na ganito yung yung itsura. Kaya binili ko. So ngayon, isusuot na natin tong lahat na ukay-ukay. Kung okay ba siya, sulit ba tong tag 500 yen at 800 yen. So ngayon, try natin. So ayun, bago matapos ang video na to, meron pala akong isa shoutout. Shoutout sa lahat ng kasamaan ko sa trabaho, sila Quadrolin Banyes, Rostom Lupiga, Ray Alan Castro,
Ilmarki Nanataguchi at sa Kurt Computer Shop dyan sa sa Tapukopitos, Cebu City. Okay, so mga anak ko dyan, shoutout sa inyo. Shoutout kay Asher, Dave Sumalpong, Carlo Batukan, Glinsky, Jaime, Joaquin Alferez, John Mercader, Jordan Alferez, Justin Alferez, Kinji Pitugo, at ni Romeo Alferez or third, Ryan Alferez, Shimsky Lopez. Yon, shoutout sa inyong lahat. Kumusta na kayo dyan? Sa mga hindi ko na shoutout at sa gustong magpapa-shoutout, just comment down below sa video na ito at isa-shoutout ko kayo in the next vlog. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, just click here the subscribe button at click the bell notification para updated ka sa aking mga video. Maraming salamat at hanggang dito lang muna. See you on my next vlog.